Okay, let's pay. Come on. What's gurang na? That's for Lolo and Lola. Come on. Are you gonna pay na? Can I see your flower? Wow. Mine. That's yours. What did you say, Kiano? What did you say, Lolo and Lola? No, you say happy anniversary. Sige daw. Anniversary. Okay, come on, let's pay. Let's go pay na. Mama, Lola, I have flowers. What did you say? Thank you. Happy Valentine's Day. Mama, nahinayaan ka na. Oh, anniversary oh. Ito, kaya pala nahaloy. Naghanap ako. Isabel, maulog si Lolo mo, mapain insurance. Ay, gayon. Ay, magayon yan. Hali ka, hali. Wow naman. Hali ka. Sa'yo daw nagpili. Kaya niyo si Magpao nagpili. Tama pa nagsusunod. Price ng hindi para Dito. So, yan, nandito kami sa Las Palapas. may chicken. Kaso, ang mga menu parang mga sakit. Chamba na lang. may polio. Ayan o, polio emis. Polio. May pundido. Yan. And one pop. Oh, sorry? On the rocks are the best. Yes. See, I'm not a drinker, but I think we'll just share. No, we're not gonna share. I ordered two. One each. Okay. That's good. And just make sure they are 2 ounces each. How small or big is that? Mga kubo. May mga kubo pala dito sa likod. Ayan. Inuman. Parang presko. Hindi rin maluwas ano. Eh po. Sirang papa. Happy anniversary pa, pero kaming umiinom. No, that's not for you. May mga bantay sa taas oh. Ano, masarap? Can I put more? You want to cook more? Okay. Alright. End of the line. Diba yun na pa isokay? Sarap no? Masarap tong order ko, tong burrito na ano, na shrimp. Gusto ko yung ano, lasa. End of the line ang ipapa ko. Ano yung order mo pa? Ano yung sa'yo pa? Burrito. Burrito ano yan? Pork? Ang maso sa iyo may chorizo. Beef? Ano sa iyo? Chorizo and Chorizo? Hindi mo, beef. Oh, ayos. Mabel. End of the line. Fries, oh. Ang end of the line, hindi ko maintindihan mo. End of the line, nasa pangkuha ako. Naglagay na siya ng maambo. Hindi ba gano'n ba yun? Eat, I will eat. Hindi di mo? Ano yung pundido? Pundido? Yeah. Kapundi. Ini, ano yung sasawan ka ni? Ito parang. May inang sasawan? Mga ganito na lang. Mga ano.
Ayos. Ang ito naman chips pa. Kawara umay. Ang background music natin para tayo sa Mexico. Ano? Nahulog yan. Jake, mahulog ka. Actually, tama lang. Ano siya? Para siyang topping ng ano? Pizza. Baka pwede yan ang chips. Oh, ay oo. Ano? Okay lahat? Okay. Siyempre okay. Tagay-tagay pa. Toast naman. Happy anniversary. Yan, happy anniversary Mama and Papa. Dati bawal akong uminom. Ngayon kasabay ko na si Mamang uminom. Ikaw na ako bibili. Ang dami nyo pang ubusing vodka, ha? Baka makalimutan nyo, ha? Dati bawal siyang uminom kasi wala pa siyang pambili. Ngayon may pambili na, pwede na. Pwede na. Tumatakas. Tumatakas si Jik. Pag dito na ubos nga, kung magpapagaya, pinitik ang kuya, ubos yan. Ayos. Kayang ubusin lahat. Kunti na lang. Ano, kaya pa? Ayos. Ako, papaubos na. Oh. Ito si Jik. Gustong-gusto ang riblets. Mexicano talaga garo. Oo. Daddy, please, wait for container to be like $5? Busog? hindi daw eh. Ah, hindi. Ayos, oh. Have a lollipop for you. Maray pa din na rato. Ano po, mapusog? Ay, grabe. Ayos no, okay yung experience sa Las Piñas. Tapos, masyado naman mahangin. Mahangin na naman masyado. Pero ang ganda panahon. So, lilipat kami dyan sa ice creaman. Mami! Lipat kami dyan sa ice cream. Ito naman kami sa ice creaman. Come on! Kami ni Isabel. Wow! Ito ay sikat na ice creaman din dito sa may Victoria Street. Hi! Sabi ni Jik. Hi! Ano? Meron silang tawag dyan? Masayang ka, Jik? Ayan mga flavor nila. Ayan. Naunahan ako ni Joanne. Pistachio lang. Ako rin, pistachio rin. Wala dito. Coffee flavor. Kaya ko lang po sure. Wow! Bel! Okay, chocolate. Nagsusumbong. Meron din si Jik. Wow! Jik! May ice cream man Jik like Isabel. Oh. Anong flavor po yan, ma? Maple. Maple? Maple muna. Oh, strawberry. Sa akin, strawberry. Yan. Diyan na kami sa labas. Tambay minsan. Soft serve ice cream on it.
Kapres ko muna, tapos uwi na kami. Strawberry po. Si Joanna. Baka ba sila mag-isa? Abel. Hey. Pagkatapos namin dun sa Las Palapas, dumaan na kami kasi sa tapat lang to eh. Halos. Sa kabilang kalsada. First time dito nila mama. After nito, punta kami sa park siguro para maglaro si Jeep Chicken ni Isabel. Tapos uwi na kasi si Kuya ay may pasok. Ihahatid. Gagamitin ng sasakyan. So, yan ano, at yun lang ang naging araw namin ngayon. Kasi anniversary nga nila Mama and Papa. So, kaya sinama namin ni Joanna doon sa Las Palapas. Yun. After nun, pumunta kami doon sa ice creaman. Sa katabi lang, sa kabilang kalsada lang. Tapos umuwi na kami. Yun. So, kasi si Kuya ay papasok din, gagamitin yung sasakyan. Tapos, dumaan na kami dito sa park. Tambay-tambay dito na pahapon. Ano na? Pahapon? Dahil gabi na. Ay, 9 p.m. na. Palagi ako na-fake ng ano. Palagi na ako nakakalimutan na ganito pala gabi na dito. 9 p.m. na. 9 p.m. na. Yan. So kami ay nag-skate kasi si Isabel. Scooter. Yan. Tapos bibili kami ng pizza sa Tim Hortons. Ano yan? Ano Wait lang. Sa'yo. Ano yan? Yung kape sa'yo. Oh. Are you allowed coffee? No. She knows. Bago ko pala makalimutan, Peppa Pig. Nung nasa work ako nung isa, tumingin ako sa isang closet, tapos may nakita akong kapwa natin Pinoy, di nag-smile ako, tapos sabi sa akin, ate parang yan, namumukhaan kita. Tapos sa isip ko, Lord, wag mo po, sana po hindi niya sabihin na dahil sa vlog. Tapos may sabi, di ba po yung asawa mo yung mahaba ang buhok? Oh my God, lamunin. Ako yun! Sa isip ko lang, lamunin na ako ng lupa. Nahihiya ako nung sobra. Diyos ko, uminit pati yung pisngi ko. Pero sabi niya, nanonood daw siya ng vlog. Nakasubscribe din siya. Hello po kay Kuya Dio. And ang alam ko, nung nagpa-picture ako sa kanya, sabi ko, Kuya, pa-picture tayo para ano. Namukhaan ko rin siya. Yun naman, namukhaan ko rin siya. Sinend ko kay Marco, sabi ko, Dad, ay ito nakakahiya, itigil na natin to. Tapos, pag-send ko sa kanya ng picture, namukhaan niya agad dahil si Kuya Dio pala ay isa ding vlogger. Ipapaki-follow na lang po siya. Dio Faith TV. Ito po. Dio Faith TV. Pinakamukhaan ko siya, parang kakong familiar sa akin. Grabe. Kasi ako ay, pag nanonood din ako ng mga vlog ng sa Saskatoon. Pag mga late night na, pag wala ka na, maganda din kasi malaman yung mga vlogger community. Pero thank you po. Nahihiya ako nun, grabe. Nag-uminit yung pisngi ko. Parang sabi ko agad kay Marco, itigil na natin ito, nakakahiya. Pero thank you po. Well, very much appreciated pong masyado. As in. Pero sana soon makapag-vlog din po tayo. You know, collab, ganun. Oo, tamang baka kuya. Sa ating mga taga-Saskatoon, para masaya lang. May sasabi naman si Madam, kain ng kain. Mag-barbecue na lang tayo, Kuya Dio. Hindi, iba yun, Dad. Pagpasok ko ng trabaho, iba din yan, iba pa yun. Ito, same day po ito. As in, same day. Pagpasok ko, alam mo yung nagasa good mood ka. Tapos yung katrabaho ko, si Ate Jen, Picolanong layas. Oh my God. Okay. Sabi ko, problemado na naman ako. Sabi ko, tita, paano ako nalaman? Yung katrabaho ko ngayon, nasa baba, ganito. Kilala mo ngayon to, parang yung pamilyar. Kain nga na kain. Diyos ko po, gabi. Karamihan kasing vlog natin sa pagkain, kung saan. Dito naman kasi sa Saskatoon City, yun naman talagang pero alam mo yung feeling napapaglibangan namin. Alam mo yung feeling na touch ka kasi nanonood, pero at the same time, hiyang-hiya ka din sa pinagagawa. Yung alam mo naman na may nanonood, but at the same time, pag nalalaman mo na may nanonood talaga, parang nakakahiya, grabe. Natulala na lang ako sa Diyos ko. Grabe yun. Pero thank you po. Na-appreciate namin ng sobrang-sobra. Isabel, you say thank you. Thank you. Pizza! Pizza! Yan. Kami ay nagme-merienda.
ano, hindi na kami magdi-dinner kasi napasarap yung kain namin sa Las Palapas. Ito ay parang pandagdag na lang para hindi na kami mag-dinner. Pero siya, kain mo siya ng dinner. Mamaya, ayaw mama, adobo siya galing kay Adobo Papa. siya galing kay Papa. Galing kay Papa. Yan, so kami ay parang sunset na kasi. Tapos ang ganda ng panahon ngayon. Hindi namin nakikita kasi mayroong mga kahoy. Ang ganda ng panahon ngayon, Dad. Ang ganda ng panahon. Kami nandito 9 sa park na p.m. to. na, oh. 9 p.m. na no. Pero ang liwanag pa no. 9 ano? 9:30? 9 p.m. 9:11 p.m. 9:11? Mama, hug me. Maraming mga nagja-jogging, Huwag nag-walking natin din. Kanina may mga nagbabike. Ay, mabubrok mabibig. So, yun lang ang vlog namin ngayon. Say bye, everyone. Kami ay mag-chill na rin. Yan. Say bye-bye everyone na. Say bye, everyone. Bye-bye. Poop, poop. Oop. Yan. Wee, wee. Iwi. So, yun na. Thank you po sa panonood ulit sa inyo. And see you ulit sa mga susunod naming vlog sa Saskatoon City. Sana hindi na tayo kumakain. Sana hindi na kami kumakain. Iba naman. Yan. Yun.